Ibang na maling po sa inyo lahat, kakabsat, mga Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, nakalive agad si kabsat mo ko yung hapon. Yung malim, samahan yung malim, kakabsat, mga bunsoy. Yung pag nakalim ka na kayabin. Mga OFWs dyan, immigrants, bunsoy yan, mami dad mo, kay lola mo, kay manang Jenny. Yung pag na ano dyan, bunsoy, anong oras na ba? Wait 2:04. Yung pag narabi dyan, bunsoy, ano dyan, 12, 11 sa gabi. Ibang narabi dyan sa inyo kung sa yan. Alam ko, 11 ng gabi ngayon dyan sa California. Ingat sa God bless lagi, kung sa yan. Sa'yo, sa family mo, kay Manang Jenny. God bless sa'yo. Sa'yo sa family mo, kung sa yan. Kapsat Eve, dyan sa Connecticut. Ibang narabi rin sa inyo dyan. Alam ko ano ngayon dyan Madaling araw. Ibang na parabangon. Kapsat Eve. Ibang na parabangon sa inyo dyan sa may Connecticut. Ingat sa God bless din. Sa'yo always. Yan. Kay Ma'am Kurt Leia dyan sa New York, imbag na rin po sa inyo dyan. Imbag na parabangon. Yan. Madaling araw po ngayon sa New York. Alas 2 yata. Alas 2 ng umaga sa New York. Yan. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa New York. Ma'am Caitlin, imbag na malim po. Ingat sa God bless po lagi, Ma'am Caitlin. Yan. Kaman Maylin, dyan po sa may Texas. Imbag na rabi rin po sa inyo dyan, Ma'am ano. Hindi, alas 12 yata ngayon kalamang ano. Alas 12 ngayon sa Texas, kalamang Maylin. Imbag na ano na rin, di ba? Imbag na bigat na rin. Alas 12 na ng hating gabi. Imbag na malim sa inyo po dyan sa may Texas, Ma'am Maylin. Ingat sa God bless po sa inyo dyan, imbag na bigat. Mga taga Japan po dyan, Mami Jo, Mami Japinay, Mami Elicato, Kapsat Maldita, Kapsat Maribik. Ibag na ano sa inyo. Ibag na malim din sa inyo dyan. Mga taga Taiwan, Kapsat Kapsat Geraldine, Kapsat May. Ibag na malim din sa inyo dyan. Ingat. May bagyo ngayon dyan. God bless. Malakas daw yung bagyo nyo sa Taiwan. Nagbalita rito sa Pilipinas. Malakas ang bagyo. Jenny, galing kasi rito yan lumipat yan sa inyo sa Taiwan. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Taiwan. Kapsat May, saka Kapsat Geraldine. Kapsat Toy Tiki, Mami Sangkes Pay Vlog, Kapsat Wena. Yan, yung mga nandiyan sa Hong Kong. Ibag na ano rin po sa inyo dyan, ibag na malim. Ibag na malim po sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat at God bless po. Mga taga Ireland po dyan. Kapsat Diana, imbag na bigat. Bagay ata dyan, Kapsat Diana, di ba? Imbag na malim po, Kuya Ben. Imbag na malim. Salamat po pagpasok ha. Imbag na malim po, Kuya Ben. Nagla-live lang po tayo. Watch hour din po to Kaya po tayo nagla-live. Habol din tayo sa watch hour. Yan. Ingat lang po dyan sa Baguio, Kuya Ben. Ingat kayo dyan. Malapit-lapit na rin. Kasi kasal. May kasal na naman nung hihintayin ko na po yung kasal ng pamangkin ko sa 21. Mga November po siguro. Akit na ako dyan. Kita-kita tayo dyan. Babalik na ako dyan sa Baguio. Yan. Basta ingat lang po lagi, Kuya Ben. Yan. Kala ano, sino pa ba? Yung mga taga Middle East. Kay Ma'am Diana dyan sa may dyan sa may Ireland, yung pag nabigat, Kapsat Diana, ingat at God bless din sa'yo dyan sa may Ireland, Kapsat Diana. Yan, yung mga taga Sweden, yan, Manang Adele, yan kay Kapsat Charmy, imbag na ano rin sa inyo dyan, imbag na bigat din. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Sweden. Yan, mga taga Baguio, yan, kaila Kuya Ben, kay Kuya Maestro Paul TV, imbag na malim sa inyo dyan sa Baguio. Ingat sa God bless sa inyo dyan sa Baguio.
Kuya Ben, at Micropol TV. Salamat po pagpasok. Imbag na malin po, Boss Rod. Imbag na malin po, Boss Rod. Salamat pagpasok po sa akin live. Yan. Salamat po ha. Yan, kala Ma'am Ani Sipcon, kay Ma'am Nobi, kay Ma'am Dian, kay Ma'am Cristel, kay Ma'am Jeans, ano ba ba? Kay Ma'am Cecil, kay Ma'am Bicolana, di ba? Imbag na malim din po sa inyo, mga madam. Ingat at God bless din po. Mami Chona, imbag na malim po, Mami Chona. Ingat at God bless din po lagi, Mami Chona. Mami Lita, dyan po sa Canada. Imbag na parabangon din po dyan, imbag na parabangon. Ingat at God bless din po lagi, Mami Chona. Ay, Mami Lita. Yan, kay Mami Malu, kay Mami Alisa, kay Mami B, kay Mami Junisha. Imbag na malim din po sa inyo, mga mami. Ingat at God bless din po lagi. Yan, kay Mami Mary Ostaliano, dyan sa Cavite. Imbag na malim din po, Mami Mary. Ingat at God bless din po lagi, Mami Mary. Yan, kay Boss Lance, kay Boss Bernard. Yan, imbag na malim din po sa inyo, mga boss. Ingat at God bless din po. Yung mga Manila Bay vloggers dyan, Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Pans, Kapsat Kabukid, Kapsat Tarduns, Kapsat Rupiros, Kapsat Rex, Kuya Johan Chin, Kuya Rizal, baba, Kuya Edwin, Kuya Lintoy, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Warren. Basta kayo po lahat dyan sa may Manila Bay, ingat at God bless din po sa inyo lahat. Yan, Kapsat Kalsada, dyan sa may clearing operations, ingat lagi, God bless. Ingat lang lagi at God bless. Kapsat Kalsada. Yan. Kapsat Old School Pinoy, imbag na malim din sa'yo, Kapsat, ingat at God bless. Ba? Yan, kay Idol Don Kings. Imbag na malim po, Don Kings. Ingat at God bless din po sa inyo dyan. Lagi, Kapsat Don Kings. Yan po, kay Boss Banat Boy. Imbag na malim din, Boss Banat Boy. Ingat at God bless din po. Yan. Ay, Bonsai Irish. Imbag na malim, Bonsai. Yan, pasok pa si Bonsai. Salamat, Bonsai ha. Salamat pagpasok. Yan, kamsa Bonsai 02 Chen. Ikaw rin yan, Bonsai. Salamat, Bonsai 02 Chen. Yan. Salamat sa lahat mga pumapasok. Lagi nakasupport kay Kamsat Makoy. Salamat sa inyo. Topic natin ngayon, itong mga anti-Inday Sara, di ba? Lahat pinupukol nila, lahat ng kaso inaano nila sa ating Vice President, di ba? Tinatawa lang kay ni BP Sara, magmumukha lang kay tanga, di ba? Lahat ng mga anti BP Sara, di ba? Manigas kayo, di ba? Manigas kayo. Hindi ang level ni Inday Sara hindi bababa sa level nyo, di ba? Si Inday Sara palaban yan, matapang yan. Hindi siya wala naman tayong kay Apo BBM eh. Ngayong lang kay Apo BBM, masyadong mabait. Kaya inarin natin, ina-advisean din natin si Apo BBM eh. Tapang-tapangan na rin yan ng konti. Tapakan, sobrang paninira sa kanya, di ba? Ito naman mga nasa media ng Malacanang, anong ginagawa nyo? Yung mga vlogger dyan sa Malacanang, di ba? Anong ginagawa nyo? Isalban nyo naman yung presidente natin, di ba? Protektahan nyo naman yung presidente natin. Wala, parang pinapanood nyo lang parang okay lang. Di ba? Sobra ng pagyuyura, sobra ng pambabastos sa presidente natin. Wala pa kayong aksyon. Wala pa kayong ginagawa, di ba? Yan sila Banat Bay. Dapat lang talaga ikulong yan. Cyber libel yan eh. Yung ginagawa nila sa presidente, di ba? Yan, si
bisdak gabayo. Yung mga yan, kulong dapat yan. Yan, may sas na yan. Yung paing sas na yan, kala mo, nagmamarunong din yung buraot ng babae na yan. Yan. Puro naman kay dumbbell, puro kay landog, puro kay yabang, puro kay sao. Hindi kayo makalabas, di ba? Mag-rally kayo. Ikaw, banat ba? Sumama ka dun sa Comelec, yung mga nagra-rally dun. Palagi nagra-rally dun si Father Vasectomy, hindi ka sumasama dun. Sumama ka dun. Kung talaga matapang ka, lumitaw ka na. Ikaw, Sas, di ba? Ikaw, Oli, Dada, di ba? Lumabas na kayo lahat. Bisdak kabayo. Yeah. Lahat ng mga anti-BBM, lahat ng mga anti-Sara, magsama-sama na kayo. Yeah. Magsama-sama pa kayo. Wala naman kayong magagawa eh. Wala kayong magagawa. Anong magagawa niya sa minority lang kayo? Minority against majority. Majority of the Filipino people naniniwala pa rin kay Vice Inday Sara. Yeah. Kaya wag niyong babastusin yan. Si Madam Lisa Marcos, ganyan din. Binabastos niyo rin, di ba? Naturingan kay mga BBM vlogger, pero mga bastos kayo. Mga kayo, sampay bakod kayo, di ba? Hindi kayo true blooded na loyalista. Gusto niyo nga mawatak ang unity eh. Di ba? Mawatak ang unity ang gusto niyong pinopromote niya ngayon si Tambaloslos, di ba? Yung walang hiyang mayor ng Tacloban. Yeah. Yung libo-libo namatay sa Tacloban nung siyang mayor. Diba? Yun bang gusto niyang manalo? Inisip niyo ba yon? Bakit libo-libo namatay sa Tacloban nung siyang mayor? Diba? Wala siyang contingency plan. Wala siyang hindi niya pinaghandaan. Diba? Ang layo niya kay Richard Gomez. Richard Gomez, nung mayor siya ng Ormoc, ang ganda ng Ormoc hanggang ngayon. Congressman na siya. Diba? Ormoc, Leyte. Ang Ormoc sa Tacloban, i-compare nyo. Mas asenso ngayon ng Ormoc sa totoo lang. Kasi nga hawak ng Tambaloslos na yan ang Tacloban. Wala. Libo-libo namatay sa Yolanda, walang ginawa. Nagsisihan pa sila ni Marrojas. Diba? Nagsisihan pa sila ni Marrojas. Huwag yung sasabihin, lagi nyo namang inaano na, uy, si Panot ang ng presidente nun, walang natanggap na tulong ang Tacloban. Bakit ang Ilocos Norte nakasurvive? Nung si Apo Bongbong ang head ng Ilocos Norte, may tulong ba galing sa national government nung presidente si Panot? May ayuda man nakakarating sa Ilocos Norte? Wala naman, di ba? Asensong Ilocos Norte. Di ba? Ikaw, nung mayor ka ng Tacloban, wala kang ginawa. Nagkurakot ka rin dyan. Isa ka na nagmamalinis ngayon. Sige, sumama ka dyan sa mga Makabayan Block. Komunista ka na rin. Komunista ka na rin, magpa-komunista ka na. Magka-pro-China na kayo, di ba? Masaya kami sa tinatakbo ng gobyerno namin ngayon. Na palakad ni Apo BBM at Inday Sara. Wala natutuwa sa inyo. Imbag na malim, Manong. Imbag na malim, kabsat Tintin. Yan. Kabsat na Bonsoy Irish yan, Ilocana rin yan, Si Ate Tintin mo. Ilocana rin yan. Salamat, kabsat Tintin. Diyos Agnina, makasarlik ka. Sobra na kasing ginagawa nilang pagana sa kay Vice President natin, kay Inday, kay Apo BBM, di ba? Kala kasi sila lang ang marunong, sila lang ang ang tama palagi, di ba? Salamat kabsat Tintin. Mega love, shoutout everyone. Diyan si kabsat, Ilocana rin yan. Miss Honey Music Hub.
Good evening po. Good afternoon po, Miss Honey Music Hub. Kaya nga po, bakit si Inday Sara lang ang pinag-iinitan nila eh? Di ba? Ba talagang ginawa ni Inday Sara? Marami actually po talaga, Ma'am Honey. Marami po talagang gustong magpaano sa kanya. Yung kurakot daw siya. Mayor pa lang daw po siya ng Davao, nangungurakot na, di ba? Yung mga walang magawa. Yan, mga Risa Ontiveros na yan. Yung mga Makabayan Block na yan, di ba? Galit sila kay Inday Sara kasi galit si Inday Sara sa Makabayan Block. Galit siya sa mga komunista. Mga komunista yung mga yan eh, nagkukubli lang naman sa mga party, party list. Komunista po yung mga yan. Dali lang po, Mamani. Jakitan ko po kayo. Jakitan ko na po kayo. Kasi po, nakikita po nila, si Madam Sara po, talagang lumalaban siya. Talagang, tablado sila. Mga party list, yung mga Makabayan Block, yung Risa Ontiveros, hindi sila makakalaban dyan, hindi sila makakapalag dyan. Kung ano yung sobrang bait ng presidente natin, yun naman ang sobrang tapang niya. Kaya, nagkamali sila ng binabangga. Tinanggal ng rice cup ni PBBM. Oo, tama lang, Boss Lawrence. Yan. Nakakaasar kasi, tapos hindi sabi nila, aarestuhin daw niya si Banat Bay. Bakit nandiyan pa rin? Diba, nakakagala pa rin. Diba, ituluyan nyo. Publish niya, ikukulong. Sabi niyo, ikukulong niya yung Banat Bay na yan, saka yung dalawang kasama niya. Dapat makulong. Bakit nakakapag-live pa yan? Bakit nakakapag-live pa yung hinayupak na yan? Ikulong nyo kasi cyber libel na rin yung ginagawa niya eh. Hindi lang namang against sa presidente siya, kung tira-tirahin yung presidente, kung mura-murahin nilang presidente, gano'n na lang. Dapat talaga may masampulan. Kagaya yung Showtime. Kala ko ba suspendido ng Showtime na yan? Bakit nag-may-eri pa rin? Diba? Palakasan na naman. Ituluyan nyo kasi, yun ang mahirap sa atin eh. Nagsabi kayo, 12 day suspension. Bakit umi-ere pa rin yung Showtime na yan? Nasaan yung suspension? Yun ang inaantay namin. Mawala kahit isang buwan yung Showtime na yan. Dapat nga, isang taon, iban yan eh. Ano nga nangyari? Bakit hindi nga umi-ere pa rin yan? Ngingas kugon naman yata kayo dyan. Tuluyan nyo. I-suspend nyo. Yan si Bayot Bay, huliin nyo. Ikulong nyo. Diba? Ay nahirap sa Pilipinas eh. Puro publicity. Tuluyan nyo. Ikulong nyo talaga. Kayo nag-publish yan eh. 3 vlogger, ikukulong dahil sa diba? Pag-interview kay General Bantag. Bakit nagla-live pa? Si Bayot Bay? Bakit nakakapag-live pa yan? Kala ko ba makukulong na yan? Diba? Tuluyan nyo. Diba? Itong Showtime, tuluyan nyo rin. Suspend nyo rin. Diba? Huwag tayong nigas hugon. Diba? Kung ako presidente, tutuluyan ko talaga. Ikukulong ko talaga yung Bayot Bay na yan. Kahit manigas na yan sa kulungan. Diba? Yung pambabastos niya sa presidente, pambababoy niya sa presidente, kay First Lady, yeah. Baboy, puro kababuyan eh. Kabastusan lang ginagawa nila eh. Diba? Hindi na tama. Yung binabastos sila, presidente na ng Pilipinas. Presidente ng Pilipinas yung binabastos sila. Binoto ng 33 million, mahigit. Diba? Si Inday Sara, binoto yan ng mga 33 million na mahigit. Ang bumoto kay Inday Sara. Tapos basto-bastusin nyo, gano'n na lang.
Yung First Lady, sasabihin nyo, adik. Yung Maharlika na yan. Ang buhakang inang, ano na yan, babae na yan. Buwi ka rito sa Pilipinas, buhakang ina ka. Huwag kang magyabang dyan sa Amerika. Yabang mo, nasa Amerika ka naman. Buwi ka rito sa Pilipinas. Harapin mo yan, si Inday Sara, si mo, sinasabihin mo, munting kuting. Sino ka ba? Ah, sino ka ba? Dambuhalang ano, dambuhalang ano ka naman eh. Sa kalandakilang dambuhalang ano, butanding. Mukha kang ang butanding eh. Yan, salamin mo na laki-laki. Pang ginagamit na pang welding. Uwi ka rito sa Pilipinas, Maharlika. Huwag ka dyan sa Hollywood nagtatago. Ano kasi Ellen? Magsama kaya kayo ni Ellen, yung nasa Itbulaga. Nasa Hollywood din yun. Yun yata gusto mo eh. Punta ka na rin doon sa EAT. Nasa Hollywood ka rin, di ba? Magsama-sama kayo ni Lola Bilem, ni Papa Ethan, ni Ellen, di ba? Gagong putang inang babae niyan. Ayaw tumigil eh. Hi Tintin. Yan, nagbaba ng link si Kuya Lawrence. Supportahan natin. Supportahan natin yung ano ni Kuya Lawrence. Kung may ebidensya ka talaga, Maharlika, ilabas mo. Ikaw rin, Glenchong. Diba? Mga hindi lang kayo napagbigyan, kaya kayo nagyayaw-yaw eh. Ikaw, Boy Formalin, Boy Chong, Glenchong, diba? Ang gusto mo talaga, maging Comelec Commissioner. Hindi ka napagbigyan eh. Kaya ngayon, nagyayaw-yaw ka. May dahilan ngayon kaya sagad hanggang butong galit mo kaya ako BBM kasi napahiya ka. Yung posisyon na yan na inaasam mo hindi binigay sa'yo, ganyan ka rin, Maharlika. Yung mga posisyon na inaasam din nyo hindi binigay sa inyo kasi sa totoo lang wala eh. Pakinabang lang mga habol nyo, hindi kayo makakatulong sa presidente, makakasama pa kayo. Di ba? Mapagpalang hapon, Kabsat Mac. Ingat lagi and God bless as always. Salamat po, Mami Mary. Salamat po pagpasok. Nakakabwisit kasi Mama Mary. Ito si Mami Mary, di ba? Si Banat Bay daw, ikukulong. Di ba? May kaso na, ikukulong daw silang tatlo. In-interview yata si General Bantag. Ako wala akong pakialam kay General Bantag. Sinusuportahan ko yan. Suportado ko si General Bantag. Diba? Hindi naman nagtatago yan. Nasa Baguio lang yan eh. Itong si Remulla lang naman ang gumagaw. Pinalaki yung issue eh. Walang kasalanan si General Bantag. Hindi fugitive si General Bantag. Anytime. Nasa Baguio yan. Akitin nyo. Puliin nyo doon kung gusto nyo. Andun lang yun. Diba? Maano daw tong tatlo. Si Banat Bay. Itong kapatid niya, si Oli, saka si Dada. Makukulong daw sila kasi daw, in-interview nga nila si General Bantag na fugitive. Bakit nakakapag-live pa si si Bayot Bay? Bakit nakakapag-live pa yan? Dapat yan, yung channel niya sa YT, paano nyo? Patanggal nyo na yung channel niyan. Paboran nyo na ang channel niyan. Yun ang kung ayaw niya magpakulong, patanggal nyo yung channel niyan. Paboran nyo na. Dapat mawalan na talaga ng channel yung gago na yan. Paano si JDB? Hindi ko alam. Ikaw ano si JDB? Si Kuya ano ba yan? Si JDB Comments? Pag-ingat yung remove na yan. Matagal na yan. Mga interview na yan eh. Hindi, ang pinipilit niya po kasi fugitive daw si General Bantag. Hindi pa naman guilty yung tao. Guilty na ba si General Bantag? Pinipersonal nila masyado si General Bantag. Ano bang kasalanan ni General Bantag? Ang kasalanan na ni General Bantag inayos niya ng Bilibid na walang riot.
nawala ang palakasan, nawalang VIP, pinagsisira ang mga kubol. O, no, tama naman yung ginawa General Bantag ah. O, ba't pinag-iinitan nga siya ngayon? Yun ang tanong. Bakit siya pinag-iinitan? Yung pinalit sa kanya, maraming kaso. Cory General yan. Katapang. Sa 44, siyang chief of staff nun. Nung namatay yung sa 44, siyang chief of staff nun. Chief of staff ni Panot. Actually nga, sila nga dapat apat yan eh. Yung makasuhan yan. Siya, Katapang, si Pinoy, si Rojas, Purisima. Sila mga berdugo ng support. May Rizal Park sa Baguio. Meron. Paano ng munisipyo? Bago mag-munisipyo, paakyat. May monumento si Rizal doon. Pero maliit lang. Maliit lang yun. Kuya Lawrence, maliit lang. Pinipilit nila yung taong walang kasalanan para ma-absuelto sila. Kaya nga eh. Kaya nga po, Mami Mary, di ba, yung anak mismo ni Rimulya, adik eh. O, ano nangyari sa kaso ng anak mo, Rimulya? Drug lord ng marijuana, nahulian ng mga marijuana, nawala. Diba? Ano yun, absuelto na yun? Ano yun, nananang. Pag-iinitan si General Bantag, pero yung anak mo mismo, wala na yung kaso nun, bali wala na. Diba? Porque Justice Secretary ka, wala na yung kaso ng anak mo. Nahulian ng marijuana. Ilang gramo. Drug lord yata anak mo eh. Nahulian na nga, naabsuelto pa. Palakasan nga po yan. Kaya ako parang awa nyo na po ako BBM. Tanggalin nyo na si Rimulya, tanggalin nyo na si Abalos, tanggalin nyo ng si Katapang. Hindi po sila makakatulong sa gobyerno nyo, mga kasama pa yung mga yan. Lahat mga bulok po sa gobyerno, tanggalin nyo na. Yan, yung si Rimulya, tanggalin nyo na yan. Hindi makakatulong yan. Bababa pang trust rating nyo yan, kaya naandyan yan. Tanggalin nyo na yan, si Abalos. Dilawan yan eh. Eto si Rimulya, ano to eh, Gloria to eh. Gloria yan eh. Yung si Abalos sa sa DILG, dilawan yan. Si Katapang, obvious dilawan. Cory General yan eh. General ni Panot yan eh. Di ba? Kailangan sa atin ngayon, may internal cleansing. Internal cleansing gawin ni Apo Bongbong. Lahat ng ahensya sa gobyerno. Silipin niya lahat. Alamin niya kung efficient yung nilagay niyang tao diyan. Kung hindi, tanggal. Kasuhan. Kung may anomalya. Yan talagang sisira sa inyo, Apo Bongbong. Maganda pong palakad nyo eh. Maganda ng tinatakbo ng gobyerno nyo, pero may mga tao kayo dyan, mga bulok, mga dilawan. Dapat pagtatanggalin mga dilawan sa gobyerno. Ayaw naman nilang tanggalin yung Katapang at Rimulya. Ewan kung anong mangyari anong meron ang dalawa na yan at di matanggal. Abalos, dilawan yan eh. Yan ang maling strategy ni ako. Hindi ako pero nakikita ko mali. Pinagbigyan na natin sila. Wala, hindi sila effective. Tanggal. Lagot si Banat by kay Pantag. Kaya nga, karma is real. Sir Lawrence, Kuya Lawrence, talagang is real. Hindi, makabantag siya eh. Pero kunwari lang yan. Nakikiride on lang yan. Nakikiride on lang kay General Bantag yan. Pero sa totoo lang, si Banat Bay pa. Si Banat Bay, binayaran niya para andyan na naman yan. Umi-epal na naman. Si Boy Epal yan eh. Si Boy Gcash yan eh. Siyempre, money talks. Yeah. Money talks. Parang awa nyo na po BBM. Maging matapang na kayo. Gamitan nyo na ulit ang kamay na bakal.
Hindi na pwede. Sinubukan niyo na po natin yung masyado tayong mabait, hindi tayo kumikibo, di ba? Eh wala, hindi nagiging effective eh. Inaabuso tayo eh. Yeah, inaabuso tayo ng Makabayan Black, inaabuso tayo ni Risa Ontiveros, yeah, Robin Padilla, umiepal din, isa ring gago. Yeah, yaw-yaw lang ng yaw-yaw, hindi magbasa ng history. Naturingang senador, hindi alam ang history. Iniwan daw tayo ng Amerika ng World War II, tanga. Hindi tayo iniwan ng Amerika ng World War II, gago. Senador ka pa naman. Diba? Kaya nga may Philippine Scouts eh. Kaya nga may USAP eh. Yung USAP eh, di ba? Yung American saka Philippine Forces, joint force sila ng World War II. Nilabanan talaga nila lang Hapon. Tapos, epal na bumalik daw si MacArthur tapos na gawing gera. Gago. Gago ka pala, Padilla. Hindi mo ba alam yung nangyari sa Battle of Manila? Sinunog nga yung Manila. Ando pa yung mga Hapon. Yung Death March. Yung Death March, Amerikano saka Filipino soldiers yun. Pinagmarcha. Langgong. Lambel. Okay ninam. Yan. Risa Ontiveros, okay ninam. Isa ka rin. Puro kayo yabang, puro kayo sao. Ayaw nyo mamura kayo, pero kamura-mura talaga kayo. Yung ginagawa nyong ganyan. Kagalang-galang ba kayo? Risa Ontiveros, kagalang-galang ka ba? Na babae ka? Sagutin mo muna yung mga daan-libong ninakaw mo sa PhilHealth. Kung ikaw nakaupo sa PhilHealth, magnanakaw ka rin eh. Diba? Namayagpag kayo niyan nung panahon ni Panot. Nakaw here, nakaw there. Yun ang pinagagawa nyo. DSWD, ganun din. Si Suliman, ganun. Ikaw, diba? Si Garin, Secretary of Health, Dingbak siya, diba? Abaya, Transportation Secretary, substandard na bagon, overpriced na train, di ba? Yeah, tapos naghihingi kayo ng respeto. Kayo mismo, kayo unang bumabastos eh. Kayo unang bumabastos sa presidente natin eh. Hindi nyo ginagalang ang mandato ng tao. Binoto yan. 30 million mahigit. Walang daya nangyari. Yung father vasectomy niya, isa pa yan. Yung pari dyan sa Comelec, dapat di nakikialam ang simbahan sa politika. Hi po, Boss Rod. Impag na malim po. Nakaka-high blood po kasi itong mga inayupak na to eh. Ayaw lang tumigil eh. Wala tayong magagawa. Basta ibang issue na yan, kapsat. Talagang wala naman sinong pipiliin mo, Lenny. Wala tayong maano diyan. Diyan tayo magkakatalo. Basta pag ano diyan, wala tayo diyan. Kaiba tayo ng pananaw eh. Basta kami, ayaw namin bumalik ng Dilawan. Ayaw na namin bumalik ang mga Pinklawan. Yan, pwede rin. Yan, gusto ko yan. Secretary Teodoro. Gusto ko yan. Yan, tama ka dyan. Defense Secretary, yan. Magaling yan. Diba? Magaling yan. Pro-America yan. Pro-America kasi siya. Diba? Isaksak kasi nila sa utak nila. Kailangan natin ng Amerika. Diba? Kailangan natin ng Amerika. Huwag tayong mag-ala Robin Padilla na kala mo nagmamarunong eh. Diba? Nagmamarunong, naturingang senador. Iniwan daw tayong Amerika ng World War II. Tanga. Tanga ng senador na yan, no? Hindi ka ba nagbabasa ng history? Death March. Yung nangyari yun, Death March, pinalakad. Yung pinalakad ng mga Hapon, Pilipino, saka Amerikano yun, na sundalo, sabay. Gago tong Robin Padilla na to eh.
basta may kasalanan ng Dilawan, ginawa nila sa mga Marcos, yun lang yun. Ilabas na natin sa issue ng mga Duterte. Basta ayaw ko na ng mga Dilawan. Never ako magdidilaw. Never ako magdidilaw dahil meron ako magleleni. Kasi alay ng mga komunista yan. Hindi na mga gusto ng mga komunista. Kala mo ba si Leni pag naging presidente, papaupuin yan? Hindi papaupuin yan. Patatalsikin din yan kasi andyan yung mga komunista sa paligid niya. Number 1 supporter ng mga komunista yan. Number 1 sinuportahan ng mga komunista yan, si Leni Robredo. Huwag na tayo mag-ano dyan. Ito yung ginawa ng mga Aquino sa mga Marcos, yun ang pag-usapan natin. Kaya ako, busit ako dyan sa mga Aquino na yan. Hinayupak yung mga yan. 33 years, ginaguli lang tao. Pinaniwala, masama ang pamilya Marcos. Ang dami namang ebidensya, maraming ginawa pamilya Marcos. Sila, anong ginawa? Wala. Tangin ng mga Aquino yan. Yan ang pinakasalot. Mga Aquino na yan. Kaya nagka-leche-leche ang Pilipinas dahil sa mga Aquino na yan. Hindi tayo masasakop ng Amerika ng China kasi nandiyan yung Amerikano eh. Andiyan ang Amerikano. Andiyan ang Amerika. Kaya ilap din sila. Kaya ilap din sila. Kaya ilap din sila. Kasi nga ganyan. Bahala na, di pa naman natin alam ang galawan eh. Pwede si Madam Amy, tatakbo. Malayo pa eleksyon eh. Madam Amy, si Senator, si Secretary Gibo. Gusto ko nga, si Secretary Gibo, tumakbo rin eh. Di natin alam ang galawan pa, matayo pa kasi. Malayo pa talaga. Di rin natin alam ang galawan ng ano. Baka nga maging Marcos pa eh. Malay mo, maging president si Madam Amy. Ang vice president niya si Apo Bongbong. Di natin alam ang galawan eh. Matagal na akong Duterte. Na kahit nasa Tumawini ako, kinakampanya ko yan. Kami nila Uncle Jun. Kila Uncle Jun. Uncle Jun Dumawa. Yun. Yan yung mga kakampi ko dyan. Matagal na. Wait lang ah. CR lang. Si CR. Wait. CR lang tayo. Wait lang.
Nakalive ako. Tama na. Ikaw makakasagot din sa tanong mo. Mawala ang signal, biyahe kami para Surigao. Punta kay Surigao, Bulsay. Okay. Pauwi pala kay Surigao. Okay. Gago to. Wait lang. Hide na kita. Makulit eh. Bye-bye. Hindi na makakabalik yan. Hinide ko yung isa. Bulsoy Irish, hinide ko yung Giannis, makulit. Masyadong pagkaan sa Dilawan. Oh. Puro Duterte. Sinabihan ko na eh. Tigil mo na. Wala na ako pakialam dyan sa ano mo. Paniniwala mo yan eh. Ba't sasaksak mo sa akin yan? Gago yung Giannis na yun. Itong babaeng to eh. Salbahe. Yan, hindi ka makakapasok dito. Mawala ang signal, biyahe kami para Surigao. Alis na kayo, Bonsai? Biyahe na kayo? Ingat sa biyahe, Bonsai. Ano sasakyan nyo? Bonsai? Huwag ka nang pumasok dito. Diba? Manggugulo ka lang, huwag ka nang pumasok dito. Kahit kababayan pa kita, makulit ka eh. Kanya-kanya tayong paniniwala. Pasok-pasok pa sa akin live, kakabsat, mga Bonsai. Wag lang yung mga buraot ha. Ayaw ko lang ng mga antay-intay dito ha. Yan. Masasampo lang kayo kagaya ng ginawa ko dyan sa isa. Subukan nyo. Yung ginawa ko dyan sa pumasok na isa, yan. In-out ko na. Ban na yan, permanent. Hindi na makakapasok dito sa live ko yan. Makulit eh. Yeah. Paniniwala mo kasi, paniniwala nyo lang ng yun. Huwag nyo na kami dadamay dyan sa katarantaduhan nyo. Ano, bida mga Aquino. Yan ang pinapalabas mo eh. Sobra kang ano eh. Naumpisa pa lang, alam ko na, pinklawang ka eh. Sobrang love mo kay Pinoy, kay Panot. Yung katarantaduhan ni Panot, di mo nakikita. Yung kagandahan ni Tatay Dugong, binabatikos nyo. Diba? Umpisa pa lang, alam ko ng Dilawan yan. Pinatagal ko lang kasi nga, tiga ano namin yan. Kababayan namin yan. Pero makulit eh. Pasensya ka na lang. Kahit tiga tumawini ka, talagang ano yung kita. Wala na sa lugar eh. Wala na sa ano eh. Wala na sa hulog. Palagi naman ganyan ang ano nyo para mabenta tayo sa China. Binenta ba tayo sa China? Binenta ba tayo sa China? Kung binenta tayo sa China, panay Chinese flag na sana lahat na nakikita natin. Okay? Gobyerno sana natin ngayon, panay inchik na. Diba? Yung mga ano yung bulok. Yeah. Hindi nga mangyayari yan kasi andito ang Amerika. Andito ang Western powers. Bago tayo anuhin ng incheck, mag-iisip muna yan.
Yeah. Ang kikitid kasi ng utak ng mga to eh. Yeah. Mga bitter. Lenny yan eh. Alam ko yan, Lenny yan. Matagal na. Yung ano na lang niya eh, yung ano na lang niya, kulay pink. Lenny yan. Super Lenny yan. Ganda-ganda ng usapan natin. Itong mga ano talaga, share na to talagang ayaw talagang ano. Wala na, hindi ka na makapasok dito. Kahit pagkalat mo pa sa tumawini na wag akong suportahan, okay lang. At pagtatanggol ko si Inday Sara. Ha? Kahit ikampanya mo pa, wag ka akong suportahan, i-ansab ako, okay lang. Poprotektahan ko yung presidente ko, poprotektahan ko yung unity team, poprotektahan ko si Inday Sara. Wala ka na magagawa doon. Kung Lenny ka, talo yung manok mo at tanggapin mo na lang yun. Ganun lang yun. Tanggapin nyo na lang, talo manok nyo. Okay? Huwag yung sasabi, panay pandaraya. 31 million, daya. 33 million, daya. Yung 33 million na ginawa ni Lenny noong 2016, kaya po bongbong. Tinanggap nyo yun. Tinanggap nyo yun kasi okay lang sa inyo. Diba? Okay lang kahit harapan. Yeah, harapan, bastusan ng dayaan noong 2016. Okay lang sa inyo yun. Yeah. Ang hirap sa inyo, pinakamasama sa inyo, pamilya Duterte, pamilya Marcos, pamilya Aquino sa inyo, hero. Pamilya Aquino sa inyo, hero. Ganun yun. Si Ninoy Aquino sa inyo, hero. Si Noynoy Aquino, the best president. Yun ang gusto nyo palabasin eh. Diba? Mga talunan kayo, talo na. Tanggapin na lang nyo. Kung ayaw nyo tanggapin, di lumayas kayo ng Pilipinas. Lumayas kayo ng Pilipinas. Yeah. Mawala kayo sa earth. Ganun na lang yun. Mawala na kayo sa sirkulasyon. Mawala kayo sa mundo. Yeah. Wala kami pakialam sa inyo. Mga antay. Basta kami, pro kami dito. Unity team kami dito. Huwag yung ginugulo tong live namin. Binenta ba ni Duterte ang Pilipinas? Ha? Dinat na ni Tatay Digong yan. Andyan ng China. Mag-aral ka ng history. Dinat na ni Tatay Digong yan. Andyan ng China. May secret deal na si Panot. Saka mga incheck. Wala na magawa si Tatay Digong kasi nagkapirmahan na eh. May secret deal na eh. Diba? Nagbabasa ka ba ng history mo? Bakit pabalik-balik doon si Trillanes sa China? Kasi nga, yun yung secret deal ng Pilipinas sa China. Kaya nawala sa atin Spratly Islands. Matanda ka kasi wala kang pinagkatandaan. Puro Duterte, masama. Puro Duterte, China. Tangina ng mga... Kahit anong panggagago nyo, hindi ako titigil dito. Yeah. Ilalaban ko unity team. Ilalaban ko si Inday Sara. Wala siyang kasalanan. Puro katarantaduhan yung mga kaso sa inyo. Baseless accusations. Kagaya rin ng mga accusations yun sa pamilya Marcos. Wala naman lahat na napatunayan. Magnanakaw, mamamatay tao. Nasaan yung mga ninakaw? Puro acquittal. Puro acquittal, hindi guilty. Puro acquittal. Diba? Tigas ng mukha tong na to eh. Pasalamat ka, pinatagal pa kita rito eh. Kung iba yan, tinanggal ka na, sinipa ka na kagad. Walang patutunguhan yung usapan na ganyan. Antay ka eh. Antay ka, pro ako. Magkakasundo ba tayo? Ang dali-dalin, lumayas ka na lang kasi alam mo naman pro Inday Sara ako, pro BBM ako. Ikaw, anti-BBM ka, anti-Inday Sara ka, pro Lenny ka. Ano nga naman mag-pro Lenny ako, diba? Sino mo gusto mo iboto ka sa eleksyon? Si Lenny. 2028, magle-Lenny ako. Kunwari ka pa, Gibo. Si Gibo, loyal kay BBM yan.
Hindi babaliktad yan. Yeah. Boto nyo yun. Si Tambaluslos nyo. Yun. Si Tambaluslos nyo, iboto nyo. Romualdez nyo, iboto nyo. Lalo magka-leche-leche ang Pilipinas. Kampanya nyo, yun. Tambaluslos, ikampanya nyo. Punta kay Papa mo, Bulsoy. Sige, okay lang. I-review mo na lang to. Ano mo na lang tong live ko mamaya. Okay? Pag wala ka ng pag wala ka ng yun, MB, ano mo si Kuya Maka? Tado, nakaka-high blood eh. Isang oras pa. Isang oras na lang tayo mag-live dahil nakadalawang oras tayo ngayong hapon. Pwede na yan. Pasok-pasok na, kakabsat, mga Bulsoy. Mga pro dyan, Inday Sara dyan. Pasok na. Mga antay dyan, wag na lang pumasok. Masisipa ko lang kayo palabas. Ganun lang. Iba paniniwala nyo eh. Iba paniniwala nyo, iba paniniwala ko. Hindi tayo magkakasundo. Ay, paniniwala nyo, masama ang pamilya Duterte. Paniniwala ko, okay sila. Marami silang nagawa sa Pilipinas. Ay, basa-basa rin pag mag-time. Magbasa-basa, mag-research din kayo. Huwag yung one-sided kayo, puro Aquino, puro masama ang Duterte, masama ang Marcos, puro bida sa inyo, Aquino. Yeah. Magbasa, mag-ano rin kayo. Mag-aral-aral din kayo pag may time. Isang oras pa tayo mag-live. Live lang. Ingat kayo sa biyahe, Bulsoy Iris. Ingat lang sa biyahe. Punta daw sila ng Surigao eh. Diba? Ikaw, pinagbigyan kita. Ilang live pumapasok ka rito kasi kapitbahay tayo sa probinsya eh, di ba? Pero kung ganyan, na pinipilit mong paniwalaan ng makaka-impluwensya ka pa. Diba? Buti na lang, tinanggal na kita. Nakakainis eh. Kung Duterte, kung Lenny ka lang. Huwag mo na kami damay dito.
Kung Aquino ka lang. Huwag mong yung galit ka kay Tatay Digong, galit ka kay Inday Sara. Diba? Paniniwala mo yun eh. Paniniwala namin, mahusay yung presidente namin eh. Mahusay yung vice president namin eh. Manigas kayo, talo kayo eh. Ganun lang yun, mga bitter. Talo kayo eh. Better luck next time. Kung makakabalik pa kayo, okay? Kung 2028, nanalo si Inday Sara, pasensyahan tayo. Yeah. Sure ball na yan. Yung tatapat nyo kay Inday Sara. Punta virus. Serang hinayupak yung babae niyan. Komunista yan eh. Buuan nyo lang. Kahit ikampanya na kahit ano mo pa sa diyan sa buong tumawini, kahit ano mo pa na wag ko suportahan, okay lang. Pagtatanggol ko yung presidente ko, pagtatanggol ko yung vice president ko, pagtatanggol ko yung unity team, di ba? Kailangan maging matapang na tayo talaga ngayon. Kailangan pag sobrang mabait, wala eh. Inaabuso, di ba? Anong gusto nyo? Kayo na lang ang naririnig. Ay, kayo na lang ang naririnig. Boses na lang ni Banat Bay naririnig. Maharlika. Bistak Pilipinas. Yung sas niyan, yung sas na mukhang na mukhang buraot na babae. Yeah. Boses na lang ni Risa Ontiveros na nakikinig. Hindi pwede yun. Kung may anti, may siyempre, may pro. Kami, pro kami. Mag-antay-antay kayo. Tubalong kayo dyan sa tubalong kayo. Di nyo tanggap na bago ng presidente natin ngayon. Si Apo BBM na. 1 year na. Di nyo pa rin tanggap. Mga bitter talaga. Yeah. 4 na taon pa mahigit. 4 na taon pa mahigit si Apo BBM. 4 na taon mahigit pa rin kayo ganyan. Okay lang. Tatawanan lang namin kayo. Mga bitter kayo eh. Bitterness eh, di ba? Yeah, may mga vlogger si Lenny doon kayo pumasok. Wala kayong mapapala rito. Doon kayo sa mga vlogger ni Lenny pumasok. May mga vlogger din si Lenny Doon kayo pumasok, yun. Magkakasundo kayo doon. Pare-pareho yung mga siraulo. Buti walang signal yan si Bonsoy Iris. Kung di, nayaw-yawang ka niyan. Patay ka dyan. Yung mga comment mo, mga baluktot. Sabihan ba naman ako, sige mag-Duterte ka para mabenta ang Pilipinas sa China. Binenta ba? Binenta ba? Mga inchik na bang naglalakad sa katwiran niya talaga, mga baluktot di ba? Doon ako nabwisit yung comment niya na, sige mag-Duterte ka para ibenta ng Pilipinas sa China, di ba? Yun naman ang lagi yung di ba? Yeah, wala na yan. Ano na yan? Gas-gas na yung panakot niya na yan. Di ba?
Ingat lang kay Pasurigaw, Bonsai. Ingat lang. Biyahe daw ng Surigao sila, Bonsai Irish. Pasok-pasok pa po sa akin live ngayong hapon. Magto 2 hours lang po tayo. Para mamayang gabi ulit, live na naman. Pasok-pasok na sa akin live ngayong hapon. Dito lang tayo sa balay. Mayang gabi again, live again. Ay, Bonsai, yan. Alam ko, naka-silent ka lang dyan. Ingat ka lang lagi dyan sa California, Bonsai. Good luck sa'yo sa family. Good luck sa'yo sa work mo. God bless sa'yo sa family mo. Ingat lagi, Bonsai, yan. Bunso JL. Aral lang mabuti. Good luck din sa work mo, Bunso JL. Yan lang naman yung mga Bonsai natin. Boring kasi pag dito ka lang talaga sa balay naglalay. Makaboring lang talaga.
Masyado kasi ngayon makulimlim. Masyadong kanina sobrang init. Bukas kung gusto natin lalabas, umaga pa lang talaga lalabas na tayo. Kung gusto natin lalabas bukas, umaga pa lang talaga lalabas na tayo. Kasi po kasi, saan tayo pupunta? Diba? Bukas talaga, pag maaga talaga, mas marami ka talaga mapuntahan pag maaga umalis. Kapon, grabe, alas 5 tayo tapos kapon. Kapon ng hapon, diba? Daming pumasok. Gusto nyo ba lumabas? Nakabsat mga bonsai. Balik din tayo mamaya. Yung ano kasi, data baka maubos. Ito sa ano, lalabas tayo dun, no? Sa highway mismo. Ngayong gabi, pag walang init, medyo uminit na naman. Mamayang gabi, punta tayo sa labas. Yan, dito muna tayo sa balay.
Pasok-pasok na po sa aking live. Ngayong hapon. May sinipa na naman tayo na pasaway. Anti-Duterte, anti-Sara, anti-Inday Sara. Papasok-pasok ba kasi? Nepal, di ba? Ganun, suffer the consequences, di ba? Sinabi ko na noon pa lang eh. Pag anti-Sara kayo, pag anti-Inday Sara kayo, anti-Biben kayo, huwag na kayo papasok dito sa akin, di ba? Pasok pa kayo ng pasok. Titigas ang ulo nyo yan. Nakakaranas kayo tuloy ng ganyan. Punta kayo doon sa mga live ni Lenny Robredo, okay? Yung mga vlogger ni Lenny Robredo, doon kayo pumunta. Wala kayong mapapala sa akin. Mga 2 oras na tayo mag-live, okay na yan eh. Pasok-pasok sa akin live. Tapos na ang ano natin kay Inday Sara. Protektahan natin ang ating Vice President. Suportahan na natin ang ating Vice President. Ang Uniteam, diba? Pro-Uniteam tayo. At dito tayo para patatagin ng Uniteam, hindi para pabagsakin ito. Okay? Kung may mga ibang vloggers dyan, sinusuportahan si Tambaloslos, sige lang. Mag Martin Romualdez kayo. Wala kami pakialam sa inyo. Sa Kabirito, Inday Sara kami. Okay? BBM at Inday Sara lang. Wala nang iba. Wala na kayo may ibang kinikilala. Sila lang dalawa. Sila naman ang binoto namin eh. Pakialam namin sa inyo. Diba? Pakialam namin sa mga bashers na yan. Pakialam namin sa mga pinklawan na yan. Pakialam namin kay Banat Bay. Pakialam namin kay Sash. Pakialam namin kay Bisdak Kabayo. Yeah. Pakialam namin kay Risa Hontivirus. Di ko naman binoto yung hinayupak na yan. Makabayan Black. Pakialam ko sa mga hinayupak na yan. Yeah. Di pa masunog yung mga yan para mawala na sa earth. Diba? Mabawas-bawasan ng mga loko-loko, mga duldog, mga dumbbell. Yeah. Naturing ang mga mambabatas, ang bobobo, ang duduldog, ang babastos. Diba? Tapos sa babastos ng ka, Manuel, nang pinatayan ka ng microphone, dapat lang patayan ka. Kung ako nga ang ano dyan, ang nandyan, isusubo ko pa sa iyo yung mic. Isusubo ko pa sa bunganga mo yung mic ng tubigil yung bunganga mong ano. Bumunganga mong baklita ka. Gusto nyo makatulong sa bansa, Makabayan Black, tumahimik kayo. Castro, isoli mo yung mga kabataan na kinidnap ninyo, yung mga kaso mo, harapin mo. Yung mga kaso mong kidnapping, yung mga kinidnap nyo mga kabataan na nirecruit nyo sa mga organisasyon nyo,
ibalik niya sa mga magulang nila. Ayusin mo, kaso mo, Castro, Brosas. Diba? Brosas, di ba, Amazona ka dati. Dati kang Amazona yata ng NPA eh. Di ako nagkakamali, di ba? Ikaw, Manuel, wala kang pakialam sa iyo. Hindi kita pakilala eh. Baka dati kang beautician. O, dati kang beautician na tumakbo ka lang na congressman. Ngayon congressman ka na. Congresswoman pala. Diba? Wala kaming pakialam sa inyo. Mga inayupak kayo. 3:25 na. Mo 3 minutes na, magti 3:30 na naman. Pasok pa sa aking live ka kamsat. May 30 minutes pa po tayo. Out na tayo ng alas 4. Nakakantok. Yes, naka 2 hours tayo ngayon mag-live, di ba? Kailangan talaga may paninindigan ka. O na talaga paniniwala mo, ilaban mo talaga yon. Kagaya ko, paniniwala ko talaga. Dapat may unity team. I-preserve natin yung unity team. Dapat talaga. Kung sino ang sinuportahan natin ng eleksyon, hanggang huli yan. Suportahan natin hanggang 2028 in term nila. O, di ba? Tapos, after 2028, saka tayo magano. Tingnan natin kung saka natin pag-aralan yung 6 na taon ni Apo BBM, ni Apo Inday Sara. Saka tayo mag-analyze kung maganda ba. Maganda bang palakad nila sa loob ng 6 na taon. Diba? Wag naman yung 1 year, titirahin nyo kagad na impeachment na. Diba? Kung ano-anong sari-saring putik ng binabato nyo, 1 year pa lang yung presidente, yung vice president. Siguro yung mga 3 years, pwede yan. After 3 years, pagbigyan nyo muna, diba? Pagbigyan nyo muna magtrabaho yung presidente at saka vice president natin, diba? Pag nakikita nyo, satisfied kayo, di mas maganda. Kung di kayo satisfied, di okay lang. Diba?
Huwag naman yung 1 year pa lang, gusto niyo na ma-impeach yung si Inday Sara, di ba? Gusto niyo namang people power sa EDSA, patatalsikin niyo si Apo Bongbong, si Inday Sara, di ba? Magantay kayo mga 3 years. Sa 3 years, pwede na yan. Ayun, medyo ano na kayo. Mag, mag-analyze na kayo kung tama ba tong, maganda ba tong gobyerno na yung ano natin, 6 years. Under Apo Bongbong, Inday Sara. Maganda bang palakad nila? Ganun. Huwag yung one-sided kayo. Dapat pag-aralan nyo rin, di ba? Yan, ginawa nyo mga Aquino. Yung mga supporters ni ng mga Aquino, one-sided sila eh. 33 years silang tinatantadong Filipino people eh. Pinaniwala. Masama ang pamilya Marcos. Magnanakaw pamilya Marcos to the point na pati yung yung constitution ng panahon ni Apo Makoy binago. Ginawang 1987 constitution, di ba? Wala eh, talagang mga ano eh, mga manhid, mga duldog yung talaga, dumbbell. Mga sakim sa kapangyarihan, tawag yung sakim sa kapangyarihan. At maupo sa pwesto. Ganyan, si Cory Aquino ginawa niya. At maupo sa pwesto. Ganyan din si Leni Robredo. Buti hindi siya nagtagumpay. Matatag yung si Tatay Digong. Talagang tinapos talaga ni Tatay Diggs ang term niya. Wala sila nagawa, di ba? ...30 minutes pa tayo mag-live. Pwede pa, pasok-pasok pa lang. Pasok-pasok pa, kakabsat, mga bunsoy. 30 minutes pa. 29 minutes pa, actually. Na ako. Naantok talaga pag ganitong oras. Dapat talaga nagla-live siguro ako ng ano. Ay, matutulog ko sandali pagkatapos ito. Para makatuwa sana eh, di ba?
Imbag na malim, Kabirat Rex. Imbag na malim. Salamat pagpasok sa akin live. Salamat pagpasok sa akin live. Dolomite ka ba ngayon? Ay, kanina umaga yata, nag-live ka sa Dolomite, no? Salamat Kabirat Rex. Salamat pagpasok. Baka si Kabsat Daddy D ngayong hapon, magla-live yun, no? Ikaw, kanina umaga, tapos na, di ba? Mega loud shoutout sa'yo, Ma'am Iris Ledesma. Bebiyahe raw. Pupunta na Surigao sila. Pupunta sila ng Surigao. Wala daw signal. Siguro, dadalawin nila yung papa niya. Sa kampo. Buti nakahabol ka. Maya-maya rin. I-out ko na rin eh. Mega loud shoutout sa'yo, Ma'am Mary Ostaliano. Naantok talaga pag ganitong oras. Kaya minsan talaga pag ganitong oras ayaw mag-live eh. Ganitong oras kasi natutulog talaga ako. I-adjust ko bukas. Siguro bukas balik ko sa alas 10. Mag-live ako ng alas 10 hanggang alas 12. Alas 9 hanggang alas 12. Pwede naman. Inaantok talaga pag ganitong oras sa hapon. Naantok ako. Naantok na nga ako ngayon. Pag madaling araw kasi nagigising ako. Eh yung mga motor ng tadaan-daan dito maingay. Sarap batuhin eh. Yung mga motor dito, pag madaling araw, ang ingay. Mga naka-open pipe. Kasarapan ng tulog mo eh. Hindi mo na makukuha kasi agad eh. Once na nagising ka na sa madaling araw, mahirapan mo na makuha yung tulog mo ulit niyan. Kasarapan ng tulog mo after ng live ko, mga 11:30, matutulog na ako niyan eh. Mamaya-maya, mga alauna, at mga alas 2, alas 3, andyan na, mga motor, ang iingay. Kaya papatulog, sakit sa tenga. Two hours lang to. Lapit na tayo mag-out. Kaya 20 minutes pa.
Pwede pang umabol, pasok-pasok lang dyan, comment-comment lang. Sabado pala bukas, no? Weekend. Pasok, pasok, pasok sa aking live. Mamaya-maya, gabi, mag-live tayo mamaya, mga ano siguro. Mga 8:30 rin ulit, 8:30 ng gabi. Mga 8:30, 9. Ganun. Mga 9 na lang, 9 para ano, maganda. Alas 9 live natin mamayang gabi. Kasi si Old School Pinoy nagla-live eh. Pasok muna na lang tayo kay Kabsat Old School Pinoy. Ano lang po, bago tayo mag-out ngayong hapon. Yan, mga gusto pong humabol dyan, mag-comment. Comment lang po. Ilang minuto na lang po ang live natin ngayong hapon. $15 minutes na lang po ang live natin ngayong hapon. Pasok-pasok pa.
Pwede pa mamabol.
Wala na papasok. Ilang minuto na lang pala. 3:52 na. Salamat sa lahat ng mga pumasok sa akin live ngayong maghapon. Yan, Kapsa Trek. Salamat, Kapsa Trek. Bunso Irish. Boss Rod, salamat. Kuya Loren, salamat po. Mami Mary, salamat po, Mami Mary. Sagarin na lang natin ng alas 4 to. Bunso Irish, sa inyo lahat. Kabsat Tintin, salamat Kabsat Tintin. Imbag na bigat keng ka, ay imbag na malim keng ka, Kabsat. Yan kay Ma'am Honey. Imbag na malim din po, Ma'am Honey. Ingat at God bless din po, Ma'am Honey. Ano naman ang jacket si Ma'am Honey? May jacket na siya eh. Kuya Ben, salamat Kuya Ben. Pag na malimit ta, Kuya Ben. Salamat din po pagpasok. Mag-out na rin tayo. Sagarin na lang natin to. 7 minutes na lang eh. 7 minutes na lang. Oh. Mga naka-silent po dyan, Bulsoy yan, Bulsoy JL, imbag na rin sa inyo. Sa inyo, Bulsoy yan, imbag na Rabi, Las 12, imbag na Rabi dyan, ingat sa God bless sa'yo. Good night na Bulsoy, tulog ka na rin. Good luck sa work mo. Sana ma-promote ka pa nga. Ikaw rin, Bulsoy Irish, imbag na malen, Bulsoy. Ingat sa God bless din. Sana ma-promote ka rin dyan sa work mo. Ingat din. Aral din mabuti, Kabsat. Ay, Bulsoy. Si Bulsoy Irish, pabiyahe siya eh. Pupunta siya ng Surigao eh. May 5 minutes pa po para tayo mag-live. Ibag na malim, ibag na bigat ita, ibag na bigat ita, Kabsat Diana. Salamat pagpasok. Good morning, Manong Makoy. Morning, Kabsat. Anya oras ita? Kabsat. Mega loud shoutout, Sir Rex. Alas 9 sa ita niya. Alas 9. Anya oras ita, Ireland. Tata. Imbag na nakahabol ka, outcon eh. Imbag na nakahabol ka, outcon eh. Okay lang. Alas 4, 4 minutes pa yun. 4 minutes pa yun. Adobrat ta, Kabsat. Adobram. 8:57, no? Tama, magnanay. Ado sa ubramita niya, tower. I-out ko gamitin alas 4 gato yan eh. Dakata worth tatan. Gata to worth tatan.
dapat 3 minutes. 3 minutes bago alas 4. I-auto na ito yung madamdaman. Alas 4. When manong na pastoy na danduma manong when adobra tata when pudpudot pa ito'y Pilipinas. Nakapudpudot pa ito. Bagpayta, nalamisan. When, amok met. When kabsat tindas. Amok met. Basta alwadang tibagim ha. Ingas ka kanayon ta kabsat. When. Ingas lang kanayon. When. God bless king ka. Gasag ni naking ka, kanayin ka samsabret ta live ko, uray busy ka. Gasag ni naking ka, kabsat. Ha? Salamat sa support. Pamuknet eh. Nakasupport ka lang ka naman ng makmak mo. Naglamisan. Dito po, nagpudot pa ito eh. Grabe. Naglamisan niya. Mayat nga rod. Mas mayat. Mas kaya, shock nga rod. Kaya mas kayat ka talaga tilamisan. Basta, ingat-ingat lang ita, kabsat ha. Ingat-ingat lang, kauna yung papanog. Okay? God bless met kanyam, manong, ingka, kanayon, tita. When, kabsat. When, kabsat Diana. When. Uray si kaita, God bless met ka. Regards ka ni master mo, na? Kani lakay. Regards, okay? Ingat ka kanayon ta. God bless king ka. Ingat ka metit ta. Ag-anat ka kanayon ta. Kabsat ha. Iyaw tayon, madamdama man rin, rabi man rin. Alas 4 ni. Makatugturo ba? Nasapag kami nag-sap ng ano. When kabsat, nasapag kami nag-reing tatay. Batiyak makaturo ti madaling araw. Ang nag-iingay ito eh. Ang motor. Ang dandalan ito eh. Mga motor. Kagura. Ang kinanabigay dyan. Tuno bigat manin. Tuno rabi manin. Nag-live tayo. Bye-bye, kabsat Diana. Ingat kayo ta. God bless sa inyo lahat, mga kakabsat, mga bunsoy. Out na muna tayo. Alas 4 na po. Bye-bye. God bless.